yan. Oo. Oh my God. Pasayawan natin siya ng isang love song. Huwag naman. Gusto mo ba isa pa? Isa pa! Lumipad dito pa! One more. Si Joshua. Ibalik natin yun. Sige ka dyan. Joke lang. Okay, balik natin isa pa. Kasi yun, di ba? Wait lang, di ba kami tapos sa'yo? Nakita ko na nakatapos ko lang eh. Kasi ang galing ko sumayaw eh. Wala na, napagod na siguro sa atin. Okay. Let's go. Okay, last. Para pa-burn. Para sulit yung ano. Let's go. Okay. Ready na ako! Guys, kailangan mas malakas. Oo. Kasi pagod na siya eh. Okay, thank you. Okay, guys. Once again, please, pakialilahan mo po sila. Invite na po sila. Yeah, thank you so much to all the fans that came here today with all your banners and your photos. Sa lahat po namin nagpumaan, napadaan, at nag-effort na pumunta dito. Thank you guys so much! Sana papanoorin nyo ang I'm Happy For You at cinemas exclusively. August 14! Thank you guys! Salamat! Ayun po, ulitin ko sana po, suportahan nyo. Kaya ako kami nandito ngayon, alam ko hindi niyo ako man masyado naririnig. But August 14 po, sana po suportahan nyo. I'm happy for you. I'm very sure mag-enjoy kayo dito. Easy lang kayo dito at titigil kayo dito. Maraming salamat po yung reminder ko. Thank you guys! Picture muna tayo na, bro. Picture muna tayo na.